Mainit pa. Para ayoko na tigilan to ah. Sarap. Lambot po yan, pati gatil. Hello mga kawigil! So, Po! Andres, ano ang ating iniluto for today? Ang niluto po natin ngayon ay sinigang na baka. Napakasarap po. Yung pong mga gulay po ay nasa ilalim. Napakaraming gulay at hiniwalay na po natin yung mainit na sabaw. At pinarteran po rin natin to ng malutong na crispy na liempo. Yan, sarap yan. Yan, tapos may rice din po tayo rito. Bago tayo magsalo-salo po, pray po muna tayo ha. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na nakaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Maraming salamat po, Mama. Ito po sa madalayan kasi ng mga anak. Sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, kain na po tayo! Sabi mo na kami, beso po. Sa gulay pala, masarap na ha. So ito, higop po muna tayo ng minute na sabaw. Sa maulan na panahon, maririnig niyo po, medyo maulan po, kaya lumipat po kami pwesto. Wow. Mainit pa. Para ayoko na tigilan to ah. Sarap. Sabaw. Sarap po talaga pag baka sinisigang o kaya nilaga. Ay, alibes po, ano ito natin nga crispy na liempo. Kain po. Kain po. Sarap. Sarap. Buto, miwalay na po. Sobrang lambot po nito. Tingnan natin. Ayan na. Tandaan, di baka mag-glagas-lag. Uy! Makamalaglag! Ay, thank you ni. Ito, kuha na po tayo rito. Sabay-sabay po tayong kumain. Lambot po yan, pati gatil. Wow. Sarap po. Sarap to, may sausawang patis at ano. Yung asim, sarap. Tamang-tama lang po yung asim, alat. Saka po yung nagtatalong konting-konting tamis. Tapos nagko-compliment po yung ating ulam dito. Sa pritong liempo. Pag may sabaw po kami, talagang hindi mawawala yan. Mga fry. Sarap. Hintayin po sana namin tumila yung ulan. Kaya lang gutom na kami, 2 oras na kami naghihintay. Ninit na lang ulit namin. Gulay. The best gulay. Thank you, thank you. Ay, ulog. Ano pa ang gusto niyo sa sinigang? Ako gusto ko okra. Sa gulay. Sa gulay. Si Honey Best po, hindi yan mahilig sa okra dati. Baba natin itong konti sa sabaw natin.
Pero dahil sa akin, kumakain na siya. Ano ba? Baba natin konti. Okay. Ano po, ganito kalambot yan. No? Hindi na tayo makapag-edit ho eh. Kasi pag kumakain na ho tayo, hindi na ho ano eh. Hindi na tayo nag-e-edit. Sarap. Gulay. Sili po. Gambot, no? Sabaw. Taba, bimelt na yan. Yung ating bako, parang ano na eh, oh. Yung, pag ano niya, maghihiwalay-walay, parang corned beef na po eh, oh. Sarap. Comment down below po pala kung gusto nyo yung pag family po mukbang po kami, eh meron po tayong topic o kung kami po ni Honey Best, may topic po tayo, yung comment nyo po kung gusto nyo po yung ganon. Hop. Buto. Kasi yung iba ho, naghahanap ng ano, yung mga viewers po namin dati. Nahanap po yung dating ano, yung topic po, yung kukwentuhan kami. Sarap uminom na mainit na sabaw po sa mainit sana, sa tag-ulan. Alibes, oh, ako pa. Ano ba ito? Mga buto-buto. May walay na po yung buto eh. Ito ni sa'yo. Ayun, sige. Grabe no, nagsiseparate na po talaga. Oh! Huwag nang Gulay ni? hiwain. Sige. Ayun. Yun. Huwag po kayong gulay. Gulay po kayo. Tinda ka ba? Ano? Okay. Yung sa Andy Peso, ginawa po yung binuhol po yung anong yung gulay. Yung ano ba ito? Sitaw. Sitaw. Ganyan din yung ginagawa mo pag nagkakari-kari ka, di ba? Oh. Kaliwa kanan, kaliwa kanan. Nagbubungguan po kasi yung kamay namin. Kaya. Eh, sa mga nagtatanong nga pala kung sino yung nahawak ng pera sa amin. Sa Honey Best po. Siya po yung tagahawak po ng pera. Ano, old school po tayo. Simula po nung binata ko, ano? Siya po talaga yung nahawak ng pera. Papasahe lang po talaga hinihingi ko. Kaya kung gusto niyo yung mga ganong topic, yan, di ba? Sino ba yung nahawak ng pera sa pamilya?
Sino magbabudget, sino yung disiplina. Ako po ang humahawak ng budget. Ako po nagdidisiplina. Ako po yung nagkakain lang. Minsan nga po sinasabi ko po sa kanya, ano ka ng extra money kasi mamaya, halimbawa may gusto siyang bilhin, may pinabili yung kanyang bossing na emergency, mga ganong bagay. Eh, dapat may hawak siyang pera. Kaya yung tatrabaho ko. Eh, kaya pag may kailangan ako, siyempre, katabi ko naman lagi ito, tuturo ko lang. Pera niya. Nibilin mo yan. Yan. Sarap po. Mm. 24 hours po talaga, hindi kami naghihiwalay. Pamilya po. Naghihiwalay lang po kami pag may bibilhin. Isa. Tsaka sa mga nagtatanong po, isa lang po ang cellphone namin talaga ginagamit. Yan po talaga ginagamit namin. Sarap. Ang daming gulay, oh. Ano best? Ito. Ako na yan. Ito lang. Pabor. Kaya di beso ko kasi talaga may akong kumain yan. Hindi ko gagawin ko lang. Hindi ko katulad namin ni na Rinses, ni Richard. Sa mga nagtatanong nga pala, ba't karo inom ng inom, no? Kasi yan ni Beso, nahihirapan ho lumunok. Kaya meron ho siyang diferensya rito sa lalamunan na kung saan hindi ho siya makakalulon na kung walang tubig. Kaya ho sa mga nagsasabi ng mga negative, so naintindihan po namin kayo, pero yun po yung Opo. yung dahilan kung bakit po siya ganyan. Opo. Yun po. Kapag po may sabaw, medyo nababawasan po. Pero talaga pong kapag medyo tumatagal na po yung kainan, nagkakaroon na po ng ano na, ayaw na po niya mag-function. Kasi po normal po sa tao yung pag lumulunok, may sabay po tong dalawa. Yung po sa akin, isa lang. Kung maiko-close up lang natin, pag lumunok ako, ayun, may lumalabas pong Kaya lang ganun. hindi natin pwedeng close up eh. At, Uncut tayo eh. Yan po, pag nakain ako, yun, may lumalabas na parang ugat dito. Ito. Ano po yun eh, inborn na. Oo. Yan pa, sa'yo na yan. Baka? Ako na ako. Ah. Gulay. Gusto pa? Okay na? Okay ka na? Yung mga pagsalita eh. Mabubulunan ho yan. Ang hilig pa man din yan kapag ano, Biro ko lagi. lagi po tuloy ako nasasamid. Yan, ito lang ito ng gulay. Bago ka mag-shoutout. Ito ng gulay po natin, hindi siya overcook. Excuse po. At yung minsan, kahit durog na po yung kinakain ko, hindi ko Excuse talaga po. malunok. Yun po yung talagang dahilan. Napasensya na ko kayo, nagbidigay ko po. Yeah.
Di namin makat kasi nga, ano tayo, uncut po tayo pag kumakain na. Kaya mapapansin nyo, nag-iba na ho yung tema natin. Wala na ho yung edit-edit. Bakit ba? Hindi, wala. Ay. Akin na yan. Ito sa'yo. Balik tayo. Ha? Yan. Sarap. At saka sa mga shoutout ko nga pala, no? Basta may heart ka na o kaya like, yung sa gusto po magpa-shoutout. At sigurado po sa shoutout po kayo. Kaya lang ho, minsan no, inahati ho namin. Yung iba ko kinabukasan no, ako na isa-shoutout. No? Maraming salamat po sa pagtangkilik po sa amin. Pagtangkilik. Ako na naman po. Thank you so much po. Ayan na. Naubos ko na. Simulan ko na po ang shoutout. Bago ang lahat. Ni? Okay. Ay, shoutout po kay Step David. Yan, shoutout po. Maraming salamat po. Yan, shoutout po kay Jenny Lopez, Macy Cortez, Russell Joy Vergara, kay Prince Buela Tagines, congrats sa kapatid niya si Cassandra. Jamie Concepcion, shoutout sa boyfriend niya si Tonton Tordil na nasa Baler. Shoutout po. May Raffle, Janet Tobat, watching from Abu Dhabi, UAE. Berlinda Panopio, Michelle Amano at ang kanyang love. Losa Calderon, Family Aga, Family Rojas, Justin Marcojos, Marquita, Conrado Joralbio and family, Laila de la Cruz ng Kuwait, Aiza Medrina, Cristina Isidro ng Balanga City, Bataan, Maribel Manawag and at Beauty Spain Vlog, ay Prince de Galat, shout out Duts Alzona ng Binyan, Laguna, kay Ma'am Losa Calderon, Oni Bautista, Melrose Morales, Patricia Mua from Osamis City, Queen Raidine, shout out Sale, Melanie Lopez, Abon Vertudaso, Cebu, shout out kay Julio Tan from Cagayan de Oro, kay Ma'am Maria de Leon, hello at kay po. Ma'am Ninfa Cook po, Carlota Garcia Kalimutan, Marwell MDC. Shout out po. Tsaka shoutout din kay Ate Che. Hi, Ate Che, kay Kuya Jojo, Kay Jojo tsaka kay Ate Jackie. At saka siyempre kay parang Vincent Peregrino tsaka kay Maring Grace sa dalawang anak niya. Kaya lagi nag-share ng mga video natin. Maraming salamat pare ha. Thank you so much po. At saka siyempre kanina sa kuya ko, sa pamilya ko. And Kaya sa ma'am. family ko. Kaya maraming salamat po at sobrang salamat sa inyo sa Diyos na binigay sa atin ng Diyos. Yan, thank you so much po sa inyo na walang sawang nanonood po sa amin. Thank you so much po. At medyo mahaba na po ang ating video, kaya Bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.